Partner! Oy! Ang bilis naman! Kasi partner, nakita ko medyo mahaba. Hindi mapakali Oo, umuusok talaga ng bonggang-bongga. Merong kwento ang ating Mahiwagang Burnay! Patayin mo muna yung mic mo, may sasabihin ako. Okay. Hindi nyo alam kung anong pinag-usapan namin. Hulaan nyo. May gagawin kami mamaya. Yeah! I'm so excited. Anong oras, Chopin? Mamaya na pagtulog ng mga tao. O sige. Naku, Saan? puyat na naman tayo bukas. Naku, basagan na naman to. Paguran na naman to. Basta ha, promise mo mamaya Sige. Isang simpleng araw sa buhay ng isang call center agent na si Lisette. Habang hinihintay ang natitirang minuto sa kanyang break time, ay humihigop si Lisette ng kape na lumamig na dahil sa malakas na aircon ng opisina. Itong si Burnay, detalyado, no? Oo nga. Kailangan pang i-explain yung kapeng lumamig na sa aircon. Ilang minuto na rin kasi niyang tinititigan ang kanyang litrato na nakadikit sa kanyang cubicle. Ito ang litrato niya sa huling beauty pageant na sinilihan niya noon sa kolehiyo. Di hamak na maganda at sopistikadang dalaga si Lisette. Maaaninag sa litrato ang ningning ng kanyang pagkapanalo sa pageant. Ngunit sa kabila ng makinang na korona na suot-suot niya, ay nakatago ang isang matamlay na puso. Dahil ang araw ng tanghalin siya bilang campus beauty queen, ay siya ring araw ng paghihiwalay nila ng kanyang kasintahan na si Arnel. Ang pinangarap niyang magiging hari ng kanyang buhay ay naglaho na lamang na parang bula. Walang paapaalam at hindi man lang niya nakasama sa isa sa pinakamasayang araw ng buhay niya. Gano'n, umalis na lang ng parang bula. Correct! Niho, wala. Lisette! Uy! Okay ka lang? Uy! Lisette! Tulala ka na naman. Malalim na naman yata yung iniisip mo. Tungkol ba to sa utang ko sa'yo? Nako, huwag ka mag-alala, girl. Maghuhulog ako sa'yo sa katapusan. Pabirong sabi ng katrabaho niya na si Jen. Sira ka talaga, Jen. Medyo inaantok lang ako. Pero, pag nabayaran mo ng utang mo, tsak mabubuhay ang dugo ko. Sagot Yun lang pala talaga yung pinagdadaanan niya. Wala naman talagang tungkol sa past. Utang lang talaga hugot. Sagot ni Lisette. Ay naku Lisette, tapos na break time mo, ako naman ang magbe-break. Biglang mag-ring ang phone sa desk ni Jen. Naku Lisette, pakisalo mo muna yung call na yan. Si Erna talaga ako kanina pa eh. Ikaw muna bahala sa station ko ha, please. Pakiusap ni Jen kay Lisette. O sige. Bilisan mo ha, di ko trabaho to. Sa online account ako naka-assign, kaya huwag kang abusado ha. Sa isang call lang kita pagbibigyan, kaya bumalik ka agad. Nang makaalis si Jen, ay agad ni inesikaso ni Lisette ang tawag. Hi, my name is Liz of MB Solutions. How can I help you? Hi! I want to find out why you billed my credit card twice for a plane ticket I purchased last week. Taray naman, nagtatanong lang, ganun agad. You're pwedeng good afternoon. What's your name again, Liz? Hi, I want to find out why you billed my credit card twice for a plane ticket I purchased last week. Sa bagay partner, kung ikaw ba naman binil ka twice sa credit card, Sa bagay, matutuwa. mainit ang ulo, mainit gusto ang mo pa ulo. ba makapagkwentuhan? Uy! Kumusta na? Anong kumusta yung break time mo? Balita ko, lumabig ang kape mo ah. Siyempre wala nang kwentuhan. Mainit ulo mo, i-bill ka twice sa credit card. Oo nga Diba? naman, tama. I want to find out why you billed my credit card twice for a plane ticket I purchased last week. Tanong ng customer. I apologize for the inconvenience, sir. Please give me a second to check your account. Magalang na sagot ni Lisette. Sa di maipaliwanag na dahilan, ay parang may kakaibang nararamdaman si Lisette matapos marinig ang boses ng kausap niya sa telepono. Nasi-CR din siya. Yun ang naramdaman niya. Makalipas ang ilang minuto ay muling nagsalita ang customer. Sa pagkakataong ito ay medyo iritado na ang boses ng customer. Hello, are you still there? Are you still there?
Hindi agad nakasagot si Lisette kasi nga ing-ihi siya. Puputok na ang pantog niya. Nagbibigil kanina pa. Correct. Natatakot baka magka-UTI. Magkasakit sa bato. Magkaroon ng stones. Hello? Are you still there? Are you still there? Hindi agad nakasagot si Lisette. Kaya sa sumunod na pagkakataon ay nagtaas na ng boses ang customer. Are you still there? I've been asking you for the last 2 minutes. You put me on hold for no reason. Can you please answer if you're still there? Okay. Dahil dito ay bahagyang nataranta si Lisette. Nataranta, hindi niya naintindihan kasi. Correct. Ang bilis naman. Sana binagalan niya English kasi. Kasi naman din si Jen eh. Hindi ko naman itong account. Ako tuloy ito nakapagalitan. Na-stress tuloy ako. Tama! Dahil dito ay bahagyang nataranta si Lisette. Mm. Muntik na niyang maitapon ang suot na headset. Yes, I'm still here. I'm so sorry, sir. At muling nagtanong ang customer, can you please tell me now why you billed me twice? Lalong nataranta si Lisette dahil hindi pa rin niya nakikita ang solusyon sa concern ng customer. Sir, I would need more time to check on your account. I'm sorry but that would mean putting you on hold again for a couple of days. Ang tagal. Ang tiyaga. Maghintay ka. So after 2 days, 2 days later, lalong nataranta si Lisette dahil hindi pa rin niya nakikita ang solusyon sa concern ng customer. Sir, I would need more time to check on your account. I'm sorry but that would mean putting you on hold again for a couple of minutes. check ka ng check, 2 days na kayo nakaraan eh. Lalong nairita ang customer. Oh. I'm sorry to miss but I would like to speak now to a supervisor. Sa pagkakataong ito ay tila nabuhayan ng dugo si Lisette. Sa kanyang personalidad ay hindi siya papayag na mawala ng kontrol sa sitwasyon. Hindi niya papayagan na makarating sa supervisor ang para sa kanya isang napakasimpleng customer complaint. Dahil dito ay sinubukan niya na muling pakalmahin ang customer. I'm very sorry sir but I am now working on double in verifying the problem. I would be expecting results in a few minutes. Talking to a supervisor may not be needed at this time. Please bear with me as I check your account. Thank you for your patience, sir. Ang galing memorize yung script, no? Fairness, di ba? May spill sila dyan. Okay ah. Okay, if you don't want me to talk to a supervisor, give me your name and I'll give you more time to check my account, sabi ng customer. Again, I'm Liz, sir. Sagot ni Lisette. No, your real complete name. Pamimilit ng customer. SOP para sa mga call center agents na gumamit ng alias sa halip ng tunay na pangalan. Ibinibigay lamang nila ang tunay nilang pangalan kung kinakailangan at kung makakatulong para kumalma ang mga customer. Dahil dito, ay napilitan si Lisette na ibigay ang kanyang buong pangalan sa customer. Okay, sir. My name is Lisette Corona. Please give me 2 more minutes to check your records. I'll do it quickly this time and I'll really apologize for the inconvenience. Kaya hindi ako naging call center agent. Nabubulol ako eh. Kanina pa to eh. Dapat tong Bernard, tinagalog na lang din eh. Siyempre, ikaw ba naman, hindi ka mataranta pag ganyan ang kausap mo? Sa bagay, di ba? Mabubulol ka talaga. Mabubulol. Okay, sir, my name is Lisette Corona. Please give me 2 more minutes to check your records. I'll do it quickly this time and I really apologize for the inconvenience. Napansin ni Lisette na tila tumahimik ang customer sa kabilang linya. Ilan naman pala Kaya makapagpapakalma nga sa kanya eh. pangalan lang naman pala eh. Di sana na binanggit niya na lahat ng pangalan ng mga character sa Bible. Baka sakaling kumalma din. Hindi, feeling ko to habang binigay yung pangalan, nagsisearch sa Facebook. Oh yeah, diba? Tingnan ko, maganda naman pala. Pwede. Add Pwede. friend. Mai-add nga. Napansin ni Lisette na tila tumahimik ang customer sa kabilang linya. Hello sir, are you still there? Tanong ni Lisette. Yes, I'm still here. Take your time. Sagot ng customer. Ipinagpatuloy ni Lisette ang pagbe-verify ng account ng customer. Bibo to si Lisette, hindi naman niya account. Kung ako yan, tinawag ko na si Jen. Oo nga, tagal mag-CR. Ano magkiwa nun? 2 days na nakalipas, Kaya hindi pa rin nga. bumabalik. Thank you very much for patiently waiting. The second charge was actually...
The second charge was actually a mistake, and I already sent a request to our finance department for a refund. You should see changes on your bill in your next billing cycle. Again, I apologize for the inconvenience, sir. Paliwanag ni Lisette sa customer. Do you still have any more questions? Muling tanong ni Lisette. You're still the same. Authoritative. Sabi ng customer kay Lisette. What? I'm sorry? Nagtatakang tanong ni Lisette sa customer. No, nothing. Thank you. Nice meeting you, Miss Lisette Corona. It's my pleasure helping you, Mr. Arnel Marquez. Matapos ibaba ang telepono ay pinawisan ng malamig si Lisette. Doon niya napagtanto na ang kausap pala niya kanina sa kabilang linya ay si Arnel Marquez, ang kanyang ex-boyfriend. Oy. Teka, kung siya si Arnel, bakit nasa US siya? Anong ginagawa niya doon? Para makasigurado, ay agad na binuksan ni Lisette ang kanyang Facebook account. Tinype niya ang Arnel Marquez sa search button. 12 resulta ang lumabas. Ang dami. 12 lang naman. 12 resulta ang lumabas sa pangalang Arnel Marquez. Pero may isa siyang nakita na may ka-mutual friend siya. Pag-uwi ng bahay, ay muli niyang sinilip ang profile ni Arnel Marquez. Sometimes when we touch, Napaahi ulit. Tama! Kinilig na naman. Correct! Isa-isa niyang tiningnan ang pictures at posts ng ex-boyfriend. Naisipan niya na i-PM si Arnel pero hindi niya na itinuloy. Bakit ko siya kukontakin? Matagal na kaming wala. Hello, 6 na taon na kaya kaming hiwalay. Baka may asawa na siya, no? O kaya sariling pamilya. Baka magmukha lang akong tanga. Oh, kunyari hindi affected. Correct! Pero ang daming tanong sa sarili. Tama. Subalit hindi mapakali si Lisette. Nais niyang malaman kung bakit nasa Amerika si Arnel. Dahil dito, ay tinawagan niya ang mutual friend nila, si Marinel. Marinel, may alam ka ba tungkol kay Arnel? Curious lang ako kung anong ginagawa niya sa Amerika. Tanong ni Lisette. Oh, hindi pa rin nakaka-move on. Si Arnel nga, partner nagawa-gawa na ng mango shake Di ka na natatandaan. May alam ka ba tungkol kay Arnel? Curious. Curious lang kasi ko kasi ano bang ginagawa niya sa Amerika? Tanong ni Lisette. Naku, Lisette ha? Di ba ang tagal nyo nang wala ni Arnel? Ano namang nakain mo at nag-uusisa ka ng husto ngayon? Sagot ni Marinel. Wala naman. Curious lang talaga ako kasi bigla ko siyang na-encounter sa isa sa mga client calls ko kanina. Kwentuhan mo naman ako. Ano na bang balita sa kanya? Oy! Sa pamimilit ni Lisette ay napapayag din niyang magkwento si Marinel. Alam mo kasi Lisette, pagka-graduate ni Arnel nung college, ay malala na pala ang lung cancer ng nanay niya. Ilang buwan lang pagkatapos niyang graduate ay siya namang pagkamatay ng mama niya. Nakapagtrabaho siya bilang virtual assistant dito sa Pilipinas. At yung American employer niya ang nagdala sa kanya sa Amerika. Nagtrabaho siya doon bilang IT assistant sa isang ospital. Alam mo ba, bago siya umalis ng Pilipinas, nakakwentuhan ko pa siya. Uy, wag mong sasabihin na sinabi ko sa'yo ha, pero ikaw ang madalas niyang banggitin. Sarap naman nun. Alam mo ba na ikaw ang first love niya? Sobrang importante sa kanya ang 3 taong pinagsamahan niyo. Kaya masakit din sa kanya nang iwan ka niya. Kailangan niya kasing asikasuhin ang nanay niya noon. Busy ka naman noon sa school activities. Ngayon ko lang sasabihin sa'yo pero yung bulaklak na inabot ko sa'yo noon nung nanalo ka sa pageant, galing yun kay Arnel.
Nakiusap lang siya sa akin na ilihim yung pagpunta niya. Pero nandun siya, Lisette. Naiyak ako! Bakit ganun pwede ka na magpakita eh? Pero andun siya, Lisette. Bakit bulaklak lang yung Kaya nakarating? nga eh. At pinanood ka niya. At masayang masaya siya sa pagkapanalo mo. Proud na proud siya sa'yo. Inisip niya na mas makakabuti kung haharapin na muna niya ang mga problema niya bago ituloy ang relasyon ninyo. Sa tingin ko, takot lang talaga siya na mawala ng oras sa'yo dahil kailangan talaga siya ng pamilya niya. Alam mo naman, di ba, na 4 na taong gulang pa lang siya nang iwan sila ng ama niya. Kaya ibinuhos talaga niya ang oras niya sa pag-aalaga sa nanay niya. Alam mo, Lisette, sa tingin ko, hindi ka pa rin nakakalimutan ni Arnel. Ngayong successful na siya sa Amerika, nagtataka ako na hanggang ngayon ay single pa rin siya. Yeah! May Pwede! chance! Love life! Woo! Sarap Matapos naman nun. marinig ang kwento ng kaibigan, ay unti-unting napaluha si Lisette. Salamat, Marinel. Ngayon alam ko na kung bakit bigla na lang siyang nawala. Kumpara noon, ay tila natanggap na ni Lisette ang dahilan kung bakit kailangan nilang maghiwalay ni Arnel. Makalipas ang 1 buwan, sa parehong cubicle ng opisina, ay muling inaantay ni Lisette ang pagkatapos ng kanyang break time. Nakatitig sa kanyang larawan, nakatitig sa kumikinang na korona na lalong nagpatingkad sa kanyang kagandahan. Tila sinasariwa niya ang araw na nanalo siya sa beauty pageant. Akala ko habang nasa trabaho naka-corona. Oy na yun! Suot yung crown niya. Exact naman yung partner. Tumatanggap ng calls sa ka-corona. Willing Beauty Queen. Yun kasi ang araw ng kanyang tagumpay. Subalit hindi ganap ang kanyang kaligayahan. Napatingin din siya sa bulaklak na hawak-hawak niya sa larawan. Habang tinitingnan niya ito, ay muling nanariwa ang mga alaala niya kay Arnel. Ilang sandali pa, ay nakaamoy siya ng mabangong halimuyak ng mga rosas. Biglang nag-ring ang telepono sa kanyang harapan. Hi, my name is Liz of MB Solutions. How can I help you? Hi, I want to find out why you billed my credit card twice for a plane ticket I purchased last week. Oh, sounds family. Tanong ng customer sa kabilang linya. I apologize for the inconvenience, sir. Please give me a second to check on your account. Magalang na sagot ni Lisette. Or, you can check me out. I'm just around the corner, sabi ng customer. Kilig-kilig. Pumipibibitin na naman tayo, partner! Or you can check me out. I'm just around the corner, sabi ng customer. What? I'm sorry? Nagtatakang tanong ni Lisette. Mula sa likuran, ay isang lalaki ang nag-abot ng isang bugkos na mga rosas kay Lisette. I would like to speak to your supervisor, Miss Lisette Corona. Pabirong sabi ng lalaki habang kausap si Lisette sa telepono gamit ang kanyang cellphone. Did you have to hurt me Napaihina naman. revenge would make it Arnel! Anong ginagawa mo dito? Kakainis ka, I'm at work! Arnel! Anong ginagawa mo dito? Gulat na tanong ni Lisette. I must forgive. Pumunta ako dito para personal na mag-file ng reklamo dahil sa pag-isnab mo sa akin. Muling biro ni Arnel. Maarte nilang ganun si Arnel eh. Paano mo nalaman na dito ako nagtatrabaho? Saka di ba nasa Amerika? Ikaw? Bakit ka nakabalik dito sa Pilipinas? Ba't wala bang plane? Akala mo sa ako wala pamasahe?
Bakit ka bumalik dito sa Pilipinas? Muling tanong ni Lisette. Bumalik ako dito para sa'yo. Sisihin mo si Marinel dahil siyang nagchismis sa akin na single ka pa daw. So, Miss Lisette Corona, pwede pa ba akong manligaw? Sarap naman. Oh. Tumigil ka, may asawa ka na. Naghiyawan sa kilig ang mga kaopisina ni Lisette. Kalaunan ay muling nagkabalikan ang dating magkasintahan. Makalipas ang 6 na buwan ay niyaya na ni Arnel si Lisette na magpakasal. Ngayon ay naninirahan na sina Mr. and Mrs. Arnel and Lisette Marquez sa Seattle, Washington kasama ang kanilang 2-month-old na baby boy. Sila Arnel at Lisette ay isa lamang sa mga magsing irog na hindi tinalikuran ng pagsubok at buong pusong hinarap ang matamis na tawag ng pag-ibig. Sarap naman. Ako naniniwala ako, partner, sa Tapos na ba? Tapos na yung kwento? Tapos na yung kwento. And this is a true story. Uy! True story siya. Makilala nga. Add ko nga. Ano? Lisette Marquez? Lisette. Lisette Marquez. Oo, para makita natin. Hindi, nakita ko siya nakita ko yung article, tapos naiyak ako. Tapos sabi ko dun sa Burnay, Burnay, gawin mo magandang kwento. Nakakakilig Oo, naman. kukukilig. Kasi talagang ang pag-ibig, kung talagang kayo nakatadhana para sa isa't isa, Tama. magkalayo man kayo ng matagal. Ano man ang mangyari sa inyong dalawa, magkaroon man kayo ng mga sarili-sarili mga buhay, kayo at kayo pa rin. Ang ibabalik ng tadhana na magtatagpo. Tama ka dyan. Ako naniniwala ko, I always believe in destiny, partner. Correct! Sabi mo nga, Naka-blueprint. Naka-blueprint na lahat ang mga pangyayari sa buhay natin. Pinanganak tayo, meron na po tayong blueprint. Lalakaran na lang po natin itong yung buhay natin kasi meron na nakadestin para sa atin. Pero syempre, partner, kung di ka rin gagawa ng paraan. Landi-landi din pag may time. Huwag din asa ng asa. Tama sa destiny. Lalo na pag may age ka na. Thank you, Maywagang Burnay. Congratulations, nakaka-inspire ang kwento nila. Nakakatuwa talaga mga love story. Pinaglayo ng tadhana, pero sino mag-aakala that after 6 years? Correct, magkakabalikan sila ulit. Diba? At sa kanilang pagbabalik sa isa't isa, kasala na pala. Kasi pwedeng iba yung nangyari kung sila pa rin Tama. Kung ipinilit ni Arnel na sila pa rin, kung kailan marami siyang problema. Diba? Maaring naghiwalay sila or baka hindi na nagtagal. Diba? Hindi natin masasabi Pero magaling si Lord He works in mysterious ways. Totoo yan na talagang isipin mo yung pagkakawala ng taong Nanay. mahal mo. Correct. Nang hindi ka nagpaalam ni Haniho. Kung tutusin, puro galit lang yung Tama. mananaig sa'yo no? Pero love yung nanaig kay Lisette. At sa diba? kanyang pagbabalik, di ba, sino mag-aakala na tatanggapin niya pa rin ng buong buo si Arnel? Kinilig ako dun sa I would like to, yung same line, yung tumawag siya. Tapos nasa likuran niya Oo, na pala. yung hi, I want to find out why you billed my credit card twice for a plane ticket I purchased last week. Ganon-ganon yung unang call. Asya mga kabisyo. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like ng like, share ng share mga kabisyo. Thank you again, Mahiwagang Burnay, sa napaka-inspiring at nakakakilig na kwento. Correct! Thank you, Maywagang Burnay. Ang Tambalan po ay makakabonding nyo pa rin hanggang alas 12 ng tanghali dito sa Maynila and via live streaming www.loveradio.com.ph. Muli po mga kaibigan, ito ang Tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize memorize nyo nyo na. na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!